Welcome to my channel. Enjoy watching. Salamat. Siyempre sa nag-sponsor ng video, okay? Ni Lola, maraming salamat po. Ayan. Okay, siyempre yung mga ninang natin dyan, huwag kakalimutan po yung ampaw. Ampaw ni Sofia Gwen mamaya. Ayan. Kaya yung mga lolo-lola dito, tita, ninang, ninong, siyempre ibibigay yan mamaya. Ano po? Siyempre ang laman ng ampaw is worth 10,000. Ayan, 10,000 para makabawi naman si Mommy and Daddy. Ayan, sa gastos. Pambayad pa yan ng kuryente, ilaw, tubig. Ano pa ba? Ano? Internet. Ayan, ayan, syempre. Yung mga nakikikabit lang dyan ng wifi, huy, shoutout sa inyo. Magpakabit naman kayo. Ayan. Bato-bato sa langit, tamaan, wag magagalit. Di ba, nanay? Ayan, shoutout po dyan sa labas, sa likod. Sa mga nagiinuman, syempre. Okay, by the way, ako po pala si Kuya Mikoy from Naga. Ayan, from San Felipe, Naga pa po ako. Ano po, medyo malayo-layo. Maulan, kahit meron tayong signal. Wala naman, di ba? Wala na. Okay, nakarating din si Kuya Mikoy dito. Syempre, ang ating birthday celebrant, si mami niya, kilala ko rin, graduate ng San Fernando National High School. Ayan, kaya, marami rin ako ditong kakilala. Syempre. Okay. Ayan. Kids and adults, ready na ba kayo sa birthday party ni Sofia? Gusto ko malakas yung boses, malakas yung energy. Ano ba? Ready na ba? Hep, hep! Hep, hep! Say happy birthday, Sofia! Patay! Dahan-dahan lang. Of the day, our debutant, Ginalan,
yung malakas ang boses, magaling kumanta at malakas yung energy, magkakaroon kayo ng premyo galing kay Ate Sofia Gwen. Ayan, syempre ang ating kuya, na si Kuya Darwin. Ayan, okay. Dapat malakas yung boses, malakas yung energy. Ano ba? Okay, sasabayan po natin yung music. Ano ba? Ready? Ready? 1, 2, 3, sing! Happy birthday to you! Louder! Yung pinakamalakas! Yung mas malakas! Yung may kasamang palakpak! Ano? Baka naman po dyan sa ating Six Bomb Dancer. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ay, 6. From the top. Okay, from the top tayo. Ready? 1, 2, 3. O, tingnan mo na. Loy, tingnan mo sila, oh. O, sila sasayaw. O, sasayaw sila, oh. O, tingnan mo. Sasayaw sila, oh. Yumakap siya sa akin, ako'y hinalikan. Kung gigigil siya sa akin, ayaw niya akong tigilan. Ang sabi niya, behind you, I wanna make love with you. I think you're pathetic. Wow! Wala ba sa palakpakan? Wala sa palakpakan dyan. Tawag. Ayan, sila ba sa palakpakan naman po dyan?
Ano masasabi ulit? Salamat. Happy birthday. Ayan, maraming salamat. Okay, yung postiso, pabalik na kay Papa. Ayan, thank you very much. Ito na, best two kids. Ano? Best two kids. Unang na makapagbibigay sa akin ng eyeglass. Eyeglass, let's go. Isa, dito ka. Ayan. Okay. Wait lang. Ayan. O diba? Hindi ko ba yung makikita? Galing mo ah. Utang-utang na. Pwede mo na yung ibinta. Ayan. Okay, kanina yan. Ano pangalan ni ate? Ayan, ano pangalan mo? Birthday wish para kay Sofia. Ayan, okay. Sabihin mo, happy birthday, Sofia. Happy birthday, Sophia. Ayan. Bigyan na natin yan ng premyo, Ate Sofia. Si Ate Shaira. Shaira. Ayan, maraming salamat. Balik na tayo sa upuan. Kuya, halika. Ayan, utang-utang ka na. Okay, anong sasabihin mo kapag binigyan ka ulit ng premyo? Salamat. May kapatid ka ba bang maliit? Wala na. Ikaw na yung bunso? Ikaw na yung bunso. Okay, nasa si Mama? Nasa Saudi. Nasa Saudi, kaya naman pala. Okay, bigyan na na premyo ate. Ayan. Okay, next tayo dyan. Okay, next game. Next game tayo. Okay, Sofia Gwen. Okay, ispilay niya na iisa-isahin natin yung letters ni Sofia. Ano po ang pangalan ni Sofia? Ano? Example, letter M. Magbigay ng bagay na nag-uumpisa sa letter M. Nora. Bagay! Magbigay ng bagay na nag-uumpisa sa letter M. Mag. Mukbuk. Mago. Matika. Muntika? Mali. Yes. M. Yes. Ikaw. Mago. Mag. Mag, ayan. Perfect. Pero example pa lang yun. Ano po? Example pa lang yun. Okay, eto na. Anong first letter sa pangalan ni Sofia? Anong letter? Letter? S. Anong sounds ng S? Ano yun? Ayan, Kuya Chano, tama ba? Ano pangalan? Chano! Ayan, siya kay Kuya Chano. Okay, bigyan natin yan ng loot box. Ayan. Kuya, eto sa'yo. Halika lang. Ayan, okay. First letter is letter S. Magbigay ng gulay na nag-uumpisa sa letter S. Sayote! Bigyan ng premyo. Halika kuya. Sayote. Ano pangalan? Sayote. Kaled. Ayan, ito pa si Kuya Kaled. Okay. Anong sasabihin mo kay Ate Sofia? Happy birthday. Thank you. Ayan, maraming salamat. Okay, isa na lang. Magbigay ng gulay na nag-uumpisa sa letter S. Yung naka-color red. Okay na, yung naka-color red. Nasabi na po ni Kuya. Ano sa'yo? Sa'yo din sinabi. Ano? Sa'yo, iba na. Nagbago ang panrinig ni Kuya. Ano sabi mo? Sitaw. Sabi mo? Ang sabi mo kanina? Sayote. Sa'yo, sitaw. Anak mo, tita, apo, ayan. Okay, dito ka. Hindi ka makakadito, hindi ka makakapunta dito. Ako na lang pupunta dyan. Excuse po. Ayan, anong pangalan ni ate girl? Kuya. Ang kapatid ni ate Sofia. Ayan, okay kuya Carlo. Ayan, ang Carlo ng buhay ni Sofia. Ang tagapagtanggol. Okay, kuya dito ka sa side. Diyan ka lang kay ate. Okay, next. Andrew Marco. Okay, sa mga napalakpakan naman po dyan. Ayan, happy birthday.
Okay, next, Raiko. Raiko Rigalario. Ayan, sa mga napalakpakan naman yan kay Kuya Raiko. Okay, Kuya Raiko, message po para kay Sophia. Happy birthday, Gwen. Ayan, okay. Next. Fifth balloons may we call it Caleb Zeus Valenzuela. Ayan. Happy birthday, Gwen. Next. Sixth balloons may we call it Alex Fabi. Alexis Fabi. Happy birthday, Gwen. Sana lumaki ka ng mabait. At andito ang mga kuya para tulungan ka. Hello. Ayan, okay. Okay, next. Christian J. Pitate. Ayan, birthday wish mo. Happy birthday, Gwen. Ayan, okay, yung mga 7 balloons natin dyan. Yung mga 7 balloons natin dyan, dito kayo. Tabi natin yung ating birthday debutant. Dito kayo sa kabila. Ayan, para balance naman. Ayan, Kuya Zeus, ganda. Ayan, okay, dyan na lang tayo. Sabi ko, Kuya, dito ka. Ayan, picture naman naman dyan. Okay, ready? Ready, one, please, smile, one more. Ayan, maraming salamat po sa 7 balloons natin dyan. Ayan, okay. Ate Sophia, tayo po tayo.
Ayan, sa mga palakpakan naman po dyan, soon to be barangay captain ng Beberon. Last but not the least, Lydia Regalario. Elijah Alacon. Elijah Alacon. Nawaupos na si Tugtog. Makalami Tugtog. Hirap man si Alayga. Ayan, maraming salamat Kuya Elijah Alarcon. Okay, yung 7 sweet po. Tayo po kayo lahat. Hello, sound check. Hello. Happy birthday, Gwen. Ang wish ko sa inyo, mabuta, pero hindi ka magparapasaway kinama mo. Maraming salamat Ate Rachel Ann. Okay. Next, Scarlett Ramos. Second ponytail, Scarlett Ramos. Happy birthday, Gwen. Wish ko sa inyo. Hello, sound check. Birthday ka pa sa school para Ayan, okay. Ate Sofia, sabi raw ni Ate Scarlett, happy birthday. Magtultul ka daw pagklase, mag-adal ka, magtapos ka ng pagklase. Ano po? Ayan, maraming salamat. Okay, next. Third birthday, Elijah Alarcon. Happy birthday, Gwen. Sana maging mabuo ka. Ayan, si Elijah. Okay, next. Christian Faye Notado. Happy birthday, Gwen. Ayan, okay. Maraming salamat. Okay, next. Grace Shell. May. Oh, wala. No. Ayan, maraming salamat po. Hello. Hello, Mike. Hello, Mike. Hello, Mike. Mike, sound check. Ayan, maraming salamat Ate Graciel May Opalias. Tama ba? Okay, next. Raiko Regalario. Six ponytails, may we call him Kuya Raiko Regalario.
Happy birthday, Glenn. Thank you. Ayan. Okay, respected colleagues, Christian G. Pitate. Ayan. Happy birthday, Glenn. Ayan, happy birthday, Gwen. Okay? Yung 7 volunteers natin dyan, tayo po kayo lahat. Dito tayo sa ating birthday day. Symbolizes security, as it may eliminate circumstances. It may also signify 7 significant people in our celebrant life. These are also the people who care for her and love her unconditionally. As you hear your name, please be on stage, light your candle, and give a brief birthday wish for Sophia. Please be on stage. Give your gifts for Sophia Gwen and explain why your gift is symbolic. To start, let's have first gift
we call in Ma'am Noora Zoalin Noora. Lolo, Gwen, ganun ha. Happy birthday. Sabi nga ni Ken si bago ni Anthony, love your neighbor da ata ano. Maalang mahingo to sa iyo sa kamay maputos, araw-araw magkasa ka. Iyo po, mahalon, sa isang gift ko sa inyo, symbolic in dahil. So di man sa expensive na maray, pero magay sa inyo para ano po, matahod ka sa imong pag-eskwela araw-araw daw. Salamat. Ayan, sa malakas na palag kaya ka naman. Okay, next. Second gift may we call in Tita Claire Noliora. Sa malakas na palakpakan naman po dyan. Aram ko yan. Ano? Aram ko yan. Lamesa. Lamesa daw. Sige, dali ako lang ako. Sige, dali ako po. Sige, dali ako. Dali ako yung Quiet! ano ka na? Magagamit mo na yung regalo ko sa pag-aaral mo. Pag-give mo assignment, sana ingatan mo. Sabi na lang, Misa. Ayan, sa malakas na palakpakan naman dyan. Okay, third. Tita Ashley. Tita Trisha Del Valle. Ni halik sa ko tapos kay mama. Sa ko, arang gusto ko ba niya? Kaso may prayers. Ako na nagpakala para sa imo tapos mama, gusto ko man mo. Kawatan siya. Okay na. Ayan, maraming salamat po Tita Trisha Del Valle. Ayan, okay, sa malakas na palakpakan naman dyan. Ayan, okay ngayon. Tatanungin ko naman si Sofia. Ayan. Okay, Ate Sofia. Ano pong masasabi mo sa mga nagbigay ng regalo at sa lahat ng pumunta dito sa kaarawan? Salamat po. Ayan, salamat mura. Okay, sa mga nabalakpakan naman dyan. Okay. Siya, Mora Gumil. Dinagan. Hello. Hello. Mora Gumil. Kala ko ang haba. Ayan, maraming salamat po.